since na-launch na po natin itong GConsulta ID, nasaan na po yung progress po natin ngayon, Doc? In Since terms then, of pag-register po ng ating mga kababayan, tapos pagbigay po ng mga ID. Nung nakaraan, actually naka-almost 1 million na tayo. Naalala ko lang nung umiikot kami sa mga bayan-bayan para talagang i-promote po itong GConsulta at konsulta, malimit ko pong gamiting example po yung nangyari nung 2019, 2020, 2021, yun pong COVID-19. Karamihan po ng mga Pilipino, pumunta na po sila nung malala na sila. So, ito pong konsulta, target natin na pagtibayin ang kalusugan. Kung wala ka pang sakit, magpa-check up ka na. Yun yung target natin. Preventive health nga na tinatawag po nila. Yun po yung itatarget po natin na i-achieve po dito. Kaya, pinopromote po talaga natin itong konsulta at syempre ang GConsulta para maiwasan po natin ang mga malalang sakit. Huwag po nating hintayin na ma-admit po tayo. Bago po tayo makaramdam, magpa-check up na, magpa-screen na para po maiwasan po syempre, number one dyan, maiwasan natin ang sakit, komplikasyon ng sakit. At syempre, ang isa sa iniisip po nating malalang sakit or problema po natin, financial burden or bigat po sa bulsa. So yun po yung mga gusto po nating iwasan.